Anong pangalan nyo? April. Efren ano po? Liwanag. Liwanag. Ilan taon na kayo? Bali 72 na. 72. Ilang buwan nyo na sakit yung pamamanas ng paa nyo at saka, ano sabi mo, hirap kayo makatulog. At hinahapo, parang hinahapo kayo. Automatic, parang gano'n na rin. Ang sabi ng manggagamot nyo sa taga Nueva Ecija, San Antonio, Nueva Ecija, ay kayo ay kinukulam. Pero 2 beses siya ginamot. Plus yung agimat na paktingin ngayon. Yung pangontra na binigay sa'yo. Peres din kayo ng pangontra ng anak mo. Isa lang, ganito, bao. Hindi pa ginawang baong ano. Yung baong, yan, madilim. Yan. Yan na, luminaw na. Basta tuwing ano lang, binabalikan niya kayo. Pag bumabalik yung manggagamot, 3 days lang bumabalik agad, hindi na kayo makatulog. Ha? Tignan natin lahat ha. Physical at spiritual. Hirap kayo tumayo kasi hindi ko nakikinuha pero meron akong kuha video dun bago kayo pumasok sa bahay namin. Napansin ko nga mabagal kayo maglakad. Pero hindi ko napansin doon sa bintana namin na minamanas pala yung paa mo. Hindi ganyan pa ng tatay mo dati. Ilan linggo pa lang yan? Kailan lang ho ito? Mga ilang linggo? Linggo lang ho siguro. Mga 1 linggo. Pero yung sakit nyo, mga ilang buwan na yan? Simula nagpagamot siya? February ko po. Bali 5 months na? Oo. 5 months na lahat ng sakit nyo. Titingnan natin ha, taga Bulacan kayo, di ba? Ay, Bulang po. tama, Bulacan, ano? Claridel. Claridel, Bulacan. Tingnan natin ha. Dinemo na kayo ha. Alam mo na yung gagawin mo. Sige, salamat. Manaligat, manampalataya. Ayaw katabla ng camera eh. Kanina pa ako ikot ng ikot eh. Parang may kakaiba dito sa camera oh. Parang kang duwending itim oh. Yun mo dito. Yung tatay mo, parang siyang duwende. Tingnan mo yung mukha niya doon sa ano oh. Umiitim-itim. Maliwanag naman. May ilaw na nga tayo. Tingnan natin maigi ha. Sana pakinggan tayo ng Panginoon Kristo agad. Ama, Ama, ipuin mo ako ipulit mo ako. ng iyong mapagpalang kamay. Ang anumang sakit na nararamdaman ko Sa naramdaman ko, ay ito'y mawawala ay mga sa pangalan ni Jesus. sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagulit to pa. Ipagpag to. Iangat. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Akin na ulit yung tubig. Kulang pa yung tubig sa katawan. Huwag mo muna painom. Kakargahan ko pa ulit ng dasal. Ang lakas pa ng energy, oh. Painumin siya. Sabi mo, himinga mo na siya ng 3 beses. Inhale. Dahan-dahan ang release. Pag sinabing inhale, higop ng hangin, dahan-dahan ng buga bago kami ng tubig. 3 beses. Huwag mong ididilat ang mata mo. Ang tawag dito, cleansing. Tawag dito, cleansing spiritual. Taktika to. Kung gumagamit siya ng taktika sa'yo, gagamitan din siya natin ng taktikang kakaiba. Yung tubig niya na ibibigat, ikukulong siya. O sige, inom. Huwag mo lang ididilat ang mga mata mo para hindi siya makatakas. Asa loob siya ng katawan mo. Hindi ko na nga yan hinahawakan, no? Pag gumalaw-wala yan, sobrang init. Mainit yung stick. Masakit. Masakit. Etong kabila. Mainit, masakit. Masakit. Etong physical mo. Ay, Peras din. No, masakit. Sobrang galit. Sige. Ilapag mo ulit yung kamay mo. Concentrate. Hinga ulit ng malalim. Para makapasok ng hangin. 2 beses. I-hold yung kalahati sa ilong. Ibig sabihin hold. Doon mo palalabasin yung kalahating hangin. Sa ilong. Para makapasok agad yung hangin. Mag-circulate yung dugo nyo at gumalaw siya ng gumalaw. Kasi yung tubig niya gagalaw yan pag gumagalaw ka. Yung hininga mo. Okay na. Hindi na kinakapos ng hangin. Sabi mo ulit in Jesus name. in Jesus name. Maraming salamat Panginoon Kristo. Maraming salamat, Panginoon Jesus. Amen. Amen. Itataas ulit yung pangalawang dasal. Gagamit tayo ng papel. Ginamit ko lang itong pangalawang stick sa'yo dahil tanggal ulit. Simula ulo. Lahat. Tapon sa lupa. Banggitin ng Diyos sa isip lang. Panginoon, alam niyo na po yan ang gagawin niyo. May edad na kayo tayo. 74 years old na kayo. Ay, 72 na. May sakit kasi kayo sa puso eh. Tapo mo, lahat, hindi lang sa ulo. Mata, tenga, bibig, braso. Di ba tinuro ko na sa inyo yan? Abang may selyo kayo, hindi niya tayo naririnig.
Tapon. Dibdib. Kili-kili. Ang tawag dito, cleansing. Ibig sabihin, nililinis ka sa physical at spiritual. Wala pa tayo sa spiritual mo na. Sa physical pa lang tayo. Kung alam ko, abutin tayo ng mga kalating oras dito eh. Bago matanggal lahat yan eh. Malakas po ba? Kita mo nga lang. Wait, parang yung kinakamit ko. Nawawala na siya ng hininga. Hmm. Wala kayo, kakapusin na ako. Huwag ka di ba sinabi sa'yo, hindi ka mamamatay rito. Bumasok ka rito na ganyan. May sakit ka, lalabas ka rito na wala sakit. Magdasal ka. Magdasal, lakasan mo loob mo. Basic lang yung kalaban mo eh. Oo, sabihin natin may ang kinakakayahan siya. Swerte lang nga siya, may sakit ka sa puso eh. Kung wala ka ng sakit sa puso, ay sigurado. Tanggal ng tanggal. Hanggang balakang, di ba pinaliwanag ko na sa inyo? Tapon. Diyan, left and right mo itapon. Yan sakit mo, para bumaba sa lupa. Diyan, hanggang dito, kalasin mo, hanggang manas mo, hanggang paa, para makalakad ka at gumaang. Balakang. Balakang muna bago binti ha. Huwag mong hihinto yung sa balakang, huwag mo ibabypass yun. Tapon ng tapon. Para ka rin niya nag-exercise. Kasi kaya ka napapagod, mabigat siya sa loob ng katawan mo. Nga, umihingan ako. Oo, pero pagka nawala na siya dyan sa loob ng katawan mo, magulat ka mamaya, maniwala ka sa akin. Pagsasayawin pa kita dyan sa labas ng gig namin. Manalig kasi kayo. Tinuro ko na sa inyo yan tayo para makapagdasal na ako. Kaya kayo hinihingal dahil bakit ka mo? Dahil ayaw niya ipagalaw ang katawan mo. Pagka sa inahawakan niya yung katawan mo, ayaw niya paggalawin, pinabibigat niya. Banggitin ng Diyos. Panginoon Diyos, Sa isip lang. sa isip lang. Hindi, sa isip mo lang banggitin ng Diyos. Okay, tapon mo yung sakit na nilagay sa'yo. Papalitan natin yung stick. Tingnan mo nga, halos hindi na nga gumalaw yung stick, oh. Kakabit natin itong papel. Sige, tapon ng tapon. Huwag mo na pakalamin yung face mask mo. Tapon ng tapon. Sige. Tapon. Nagbabago na mukha niya. Nagiging pogi na. Kanina mukhang duwende ng parang demonyo. Okay, tanggal. Aray. Aray. Yan, nagkakaroon ng power. Aray. Sige, kalas. Aray. Sige, kalas ng kalas. Hanggang kailangan pagpawisan ka ng malagkit. Yung para kang naliligo, yung para kang nag-jogging sa bahay nyo. Sabi nyo, 500 km bahay nyo. Para kayang umikot, yung para kang nag-jogging. Ngayon pa ako na pinagpawisan. Laging ko lang pinagpawisan. Nasa first layer pa lang tayo. Kalas na kalas. Wala pa tayo sa second layer. Pag lumakas ng physical mong katawan, tataasan ako ng dasal. Ibig sabihin, hingi tayo ng pangalawang dasal sa Panginoon Kristo. Palinis sa spiritual. Hindi na kayo hingaling katulad kayo na kaya hindi kayo siguro ginamot ng kapwa ko ng gagamot na ganyan. Natatakot siya kasi wala siyang experience sa ganyan. Pwede ka masupikit. Baga sa pumasok ka sa isang may sunog. Hinga na maayos. Labas lang sa ilong. Sige. Baggitin ng Diyos sa isip lang. Huwag mo nang gagaya yung sinasabi kong baggitin ng Diyos sa isip lang. Pag sinabi ko na yon, automatic alam niyo na yan sa isip. Baggitin ng Diyos. Humingi ng kapatawaran. Laging humingi, lagi ng kapatawaran. Sabi mo, Panginoon Kristo, paulit-ulit mo sabihin, humingi ako ng kapatawaran. Bakit gusto ko pang mabuhay? Bakit ba? Alam naman ng mga tao yun. Dahil gusto mo pang makita ang asawa mo, mahal mo pa, at mga apo mo, anak mo, etc. Painom ulit ng tubig. Oh. Matinding ginawa doon sa tatay mo. Ano mo, paalalayan mo, huwag mo padidilatin mata niya, pahawakin mo. Lakasan mo loob mo. Di ka pa tinatanggap sa langit. Di pa daw kayo bagay ito. Diyan muna daw kayo sa lupa. Hinga ng 3 beses. Ilang minutes na tayo? Ilang minutes yan? Minutes. Ilang minutes? 18. Kita mo tagal. Abutin tayo ng kalating oras dito. Nasa physical pa lang tayo. Okay na. Kalas ulit. Tanggal. Paulit-ulit lang yan tayo sinabi ko sa inyo kanina. Ulo, tapon, mata. Tenga. Yan. Tapos leeg. Leeg. Tapos balikat. Tapon. Ilalim ng balikat. Kilikili. Left and right yan. Tapon. Kabila din. Itapon. Tapos kunin mo yung sakit mo dyan sa dibdib mo dahil may spot yung puso mo. Dakutin mo yung sakit, itapon mo, bilis mo pagdampot, gano'n mo, tapon mo ng tapon lahat ng sakit mo. Tapos sundan mo ulit sa tiyan. Sa tiyan, yan. Itapon mo lahat yung tagiliran ng tiyan.
O yan, tapon mo, tapos yung pigi. Pag sinabing pigi, dito na yung pababa sa may hita. Itapon sa lupa, huwag mo itapon dyan sa paligid mo, sa lupa mo, iangat mo ulit yung kamay mo yan. Tapos tuhod. O, ilalim ng tuhod. Tapos binti, pababa. Kaya nga sabing linis spiritual to eh. Dahil binigyan ka ng sakit sa spiritual. Natural. Kapay mo maiga, mararamdaman mo. Hanggang dito. Tapon. Ulit lahat, left and right. Ulo. Itataas yung pangalawang ulit na dasal. Kunti na lang. Gumalaw na yung papel, oh. Hindi na masyado masakit, di ba? O, kalas, kunti na lang. Hanapin mo yung hindi mo pa nakakalas niya sa loob ng katawan mo. Isipin mo, itapon mo. Katawan mo yan eh. Katawan pala ng Diyos yan. Pinahiram niya sa'yo. Isipin mo, yung katawan mo, anong bagay na hindi pa nahawakan ng aking ama, yung kamay niya. Linisin mo lahat. Yung nararamdaman mong sakit, di ba sabi mo, meron kang bukol. Alam ko na yun. May sabihin dito eh. Kunin mo yung bukol. Itapon mo. Itapon. Tapon. Lahat. Balik ulit sa umpisa. Simula ulo. Pababa ulit ang sakit. Ibaba mo lahat yung sakit. Tinutulungan na nga kita eh. Hindi mo napapansin yung pawis ko sa kamay ko. Kamay ko lang ang pinagpapawisan. Ito na yung mga sakit mo sa gilid ng kamay ko. Oh. Inukuha ko na nga lahat yung sakit mo eh. Magsha-shutdown to pag hindi marunong maggamot dito. Pag mga bagito pala. Magsha-shutdown siya. Tatakot siguro yung taga dun. Malay ko lang, ayaw ko magsalita. Pag wala pang experience nito, wala pa siyang experience sa mga 1 year ganitong sakit. Hindi pa siya sali sa mga matitinding tak-tak siyang ganito. Magsha-shutdown ng tatay mo. Pag dumilat yung mata ng tatay mo, lalakas yan. Mawala yung gagana niya, mawala yan. Nandiyan siya sa loob ng katawan eh. Hinga na maayos, ilabas yung hangin sa ilong. Sandal. Natural ang hangin. Sige. Doon daw sa likuran. Mabuti, salamat magbiti ko. Kalasin mo daw yung sa likuran. Malapit daw sa pigi. Yan. Malapit sa puwet. Yan. Tapon mo daw lahat yan. Banggitin ng Diyos. Wala na. Diba? Nawala ng physical. Huwag na kita padidilatin. Nawala na sa physical. Dadaan tayo sa spiritual. Papel ulit. Painumin ulit tubig. Tubig. Huwag padidilatin ang mata ha. Hindi ako nakatingin sa'yo. Huwag kang mandadaya. Pag pinilit niya idilat yung mata mo, hindi pwede. Sabi mo sa utak mo, hindi pwede. Ikukulong natin siya, kukunin natin. Gusto. Hindi ko muna siya papatayin. Gagamit ako, susubukan ako, gagamit ako medium sa inyong dalawa eh. Malay mo, madampot natin sa inyo-sino sa inyong dalawa. Para malaman natin kung anong tactic ang ginamit sa kanya. Mamaya nakakulong na naman yung picture nito. Katulad kahapon, meron akong pasyente na hindi makalakad. Kinulong pala yung picture niya doon sa garapon. Bata pa yun ha. 24 years old lang. Ang nangulam sa kanya, 28. Ay, 29. 28 pala yung nainggit sa kanya. Lahi nila. Siya rin, hinihingal. Ang inisip ko lang, sabi siya, baka hinihingal lang. Mataba, diba? Nakita mo? Pala may karga siya. Hinga na mayos. Ita. Wala ka na sa physical. Spiritual naman tayo. Ito nga lang eh. Alam mo ba sa iba nito, pag maraming pasyente, pag ganyan, sabi niya, bumalik ka na lang. Kasi alam niya na to. Alam niya na to matatagalan. Kung 50 peraso kayo dyan, maubos oras niya sa'yo. Pikit! Aray. Kita mo, minute na naman, di ba? Sige, linis ulit. Ganun ulit sa dati, sa umpisa. Spiritual to, seryosohin mo yan. Hindi ka naiingaling katulad kanina. Seryoso na to. Alam mo na yan, hindi ko na ulitin yan tayo. Kasi spiritual to, sa physical, nagsasalita pa ako niyan. Spiritual, bihira na lang magsalita. Linis na linis. Pagdarasal ako, sige. Para mabilis at mabigyan ka ng lakas ulit. Malakas ng physical mo, hindi ka na kanina, hindi ka na gaganunin. Sige, kalas. Sapat na yung tubig daw, sabi ng Kristo. Maraming salamat po, Panginoong Isus, among Nazareno. Amen.
Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin na karin mo sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama amin. Hanggang dito ha, paglinis niyan ha. Tapon mo na yung tapon yung mga sakit dyan, huwag ka magalala, hindi ka nahihingalin. Tingnan mo, hindi mo napapansin, hindi ka na hinihingal. Isipin mo yun, kanina hinihingal ka sa physical, siyempre, para ka nito pinag-jogging. Pinatakbo ka niya ng walang tubig-tubig, walang inom-inom. Tapon, hindi mo nararamdaman, lumalakas ang physical mo katawan, lumakas ang physical mo katawan, naramdaman mo hindi? Hindi ka na masyadong hinihingal, di ba? Sabi mo, amen. Amen. Masamang espiritu. Masamang espiritu. Amen. Amen. Hito mo yung kamay mo, sumandag ka. Hindi ko siya matatapos. Meron akong gagawin, taktika muna. Palalayasin ko muna siya dyan sa loob ng katawan mo. Sapat na to. Huminto na yung physical eh. Dila. Amen. Babang pa. Suotin mo yung pinila. Sige. Suot pa. Pwede mo siya konti lang. Huwag mo muna patayin ha. 25 tayo. Okay. Yung kaya lang ha. Okay. Akin ang kamay. Pumantay na daliri niyo. Yun. Kanina puro makana, mahaba. Ngayon, pantay na, di ba? Pantay na. 1, 2, 3, 4, 5. Simula sa dulo. So, sabi mo in Jesus' name. Amen. Pagpagampa. Pagang mabigat. Gumang na, di ba? Miangat kamay. Yan. Tapos igalaw ang balakang. Para tumalab yung tubig. Kunyari, para ka nagtsano. Alam mo yan, sumasayaw. Yan. Okay, tayo. Unang walang alilangan. Umami yan yung face mask. Marami pang pinang face mask lang yan eh. Lakad. Para bumaba yung tubig. Nahilo ka hindi? Nahilo hindi? Hindi. Ipagpagampa, ganon. Yan, lakad pa. Kung hindi ka nahilo, sige, lumabas ka sa araw. Para malusol yung mga sakit. Subukan mo maglakad hanggang doon. Kung mabigat magang. Basta't di ka nahilo ha. Wala, malakas yung nakasagi sa kanya. Kita mo nga, hindi ko na ngayon nawakan yung papilates, yung stick, lalo yung stick. Nakita mo, nakaganon na ngayon ka. Ganon ka na nga lang. Lakad dito, tay! Makikilala po ba kung sino yun? Madali lang yung makilala, pababalikin pa ng Panginoon Kristo. Hindi ko siya pinatapos. Pinalayas siya ng Panginoon Kristo. Ano pakiramdam mo? Malaking pinagbago. Hindi mabigat. Hindi na. Eh, siyempre, hindi pa nga tayo tapos eh. Mag-relax ka muna. Relax ka muna, hinahapo ka nga kanina eh. Anong pakiramdam? Magaan. Ginawang katawan. Iangat mo yung paa mo. Angat lang. Pagpag mo sa lupa, huwag ka matakot. Mabigat, magang. Medyo maganda. Yung medyo malaking bagay na yun. Sige, pahinga ka muna. Mamaya natin yung part 2.